Quick tips mga kaswak. So ngayon plan ko magpalit ng air filter. From time to time kasi chine-check ko rin to, yung water level ng battery, yung air filter, yung brake fluid, yung mga coolant and windshield wiper fluid levels. Yan, so chine-check ko yan from time to time. Napansin ko medyo madumi na, medyo maitim na. So chine-check ko muna yung manual, kung ano sinasabi ng manual. Dito sa air cleaner filter, sabi dito need na siyang i-replace talaga kapag ka nasa 40,000 kilometers na. Eh right now nasa 15,000 kilometers pa lang yung natatakbo ng sasakyan ko eh. Tapos 24 months. Right now nasa 1 year and 6 months, so nasa 18 months pa lang. So tutuusan hindi pa. Pero kasi itong mga to, parang itong III, ang legend kasi inspect, correct, or replace as necessary. So I feel na it is necessary na to change it. Based na rin dun sa mga nababasa ko na para daw mas maluwag yung pag-intake ng hangin, air intake ng ating sasakyan. Better na magpalit. So napakadali lang. Actually bumili na ako. Replacement air filter lang to. Binili ko sa Shopee. 299, so 300 pesos din siya. So tignan natin. Ayan, so for Wigo Gen 2, tignan natin yung quality. Actually medyo manipis siya yung quality ng filter na to, pero okay na rin sa mga nagtitipid kasi nasa 800 something, 700 to 800 yung original eh. So siguro palitan na lang to agad-agad, or kapag ka napansin na medyo madumi na. I think mas madali din talaga tong dudumi compared dun sa stock na original. Ngayon ganito lang kadali magpalit ng ating air filter. Meron ditong clip, papansin nyo, isa, dalawang clip lang yan, dalawang clips lang yan, yan. So pagka natanggal mo na yung clip, parang meron din dyan naka ano siya, nakasiksik, nakatusok. So angat mo lang yan. Pag angat mo, hila, yan. Huwag kayo matakot na gawa naman sa matitibay na ano yan, plastic. Then pag tinanggal mo na, well, stress na. Ayan, so makikita mo dito yung ating air filter. Parang di pa naman ganun kadumi, no? Pero ito ang tunay. Ito ang tunay na status niya. Tunay na estado ng ating air filter. Sobrang dumi. Sobrang itim na niya. Actually, sinubukan ko na itong ipagpag. Pero hindi ko siya hinugasan kasi I'm sure kakalat lang to eh. Kasi kinakapa ako. Parang hindi naman talaga siya lilinis ng malinis talaga. Then pinanood ko rin kay Easyworks Garage, shoutout idol. Talagang actually parang mas marumi pa to doon sa Honda Civic or City niya eh. Kaya naisip ko na rin magpalit. So anyway, sa material mas makapal talaga to. So mas makapal talaga tong stock. So palitan natin. Kadali lang. So kunin mo yung bago. Imagine, tignan, papakita ko lang, compare ko lang sa inyo kung ano itsura ng bago at luma. Kita nyo yan? Kita nyo yan? Grabe mga kaswak. So imagine, ito, sabi nga ni Easyworks, ito yung mask nyo. Ingat natin ngayong required tayong mag-mask. So kung ganyan kadumi yung mask natin, at yun din yung hangin na ini-intake natin, di ba? So madumi din. Hindi nyo nafi-filter na mabuti. Kaya nga air filter tawag dito eh. I-filter niya yung hangin na galing sa labas papasok. Diba? So, sige, kabitan natin to. So, ganun lang. Balik mo lang siya sa dating pwesto. Yan. Of course, bago natin ikabit, take natin yung opportunity to clean. Punas-punas lang. Punas-punas lang natin yung loob.
punasan na natin. Babawas lang ang alikabok. Tapos yan, kabit mo na. So, upside down. And kung ano yung mas makapal na part, yun syempre yung nasa ilalim. Yun yung magfi-filter. Tapos kabit mo ulit to. Itong parang pang-clamp na to. Yan, saksak mo lang. Tapos clip. Tapos alright. So, ganun lang kadali. Now, take nyo na rin yung opportunity to check yung mga fluids habang nakabukas yung hood mo. So, brake fluid, okay, nasa full. Battery water level. Tingnan natin, mabilisan lang. Yan sa mataas. Iba-iba to ha, iba-ibang containers to nalalagyan ng tubig. Well, kaka-refill ko lang actually nito dahil nalobatan ako last time. So, ni-refill ko, distilled water lang naman ang nilagay ko. So, goods naman. Kung goods naman yung ating hindi pa masyado nababawasan yung water level. So, maganda. Then, coolant. Full. Nasa full din tayo. Then, windshield. May laman pa eh. Bihira ko namang gamitin. Mahalaga lang mapanatili may mga laman or may maganda yung ating liquid levels ng ating makina. Then, onting punas habang bukas yung hood. Kasi pag nakasara na to, hindi mo naman na minsan maisip na linis-linisan. Now, for those who wonders or for those who wondering kung papaano naman yung pagpalit ng ating AC filter, dito lang yan dito sa ating glove box, dito sa passenger side. Dali lang yung parang clip na to. Ayan, isa dito, isa dito. Ayan, tanggalin mo lang yan. Hindi kayo matakot, di naman yan mapuputol basta-basta. Matakot no? Pero yung matakot. Then sa loob meron to parang clip, ayan o. Tapos ito may parang clip dito. Ito, ayan, ito parang may makakapakay dito clip or basta parang may plastic dito na pwede mo i-press. Pag pinress mo yan, ayan, maangat mo yan. Inangat mo yan. Ito yung ating AC filter. Ayan. Malinis pa. Kakapalit ko lang ito last time. So, goods pa tayo dito. From time to time, check nyo rin to. Tapos konting pagpag lang. Una, malinis pa naman. Siyempre, kung okay naman, then balik mo. Sobrang simple lang. Ayan. Balik mo, parang mayroon dito na namang parang susukan, then clip. And dito medyo tricky ng kaunti, pero actually hindi naman. Una mong gagawin is ito, kaklamp mo to, itong part na to, yan ito, tapos dito. So pag naklamp mo na yan, push mo lang. Matakot. Minsan kasi nakatakot eh. Ayan na. So, nakapagpalit ka na ng yung AC filter. Alright. See you next time mga kaswak. Sana may natutunan kayo. Bye-bye.